Si Senator Amy Marcos, naniniwala ako na mahal po siya ng mga loyalista. Lahat po ng mga manonood natin na loyalista, 100% po naniniwala ako na mahal niyo po si Senator Amy Marcos dahil kaugnay po ng kanyang apelido ang minamahal po ninyong dating Pangulong Marcos Sr. Kasi lahat naman to nagsimula sa ama po ng magkapatid na Pangulong Bongbong Marcos at Senator Amy Marcos eh kay dating Pangulong Marcos Sr. At dahil nga po Marcos sila, kaya lahat ng mga Marcos mahal po ng mga loyalista. Ngunit sa mga PBBM supporter, meron po kaming kanya-kanyang paniniwala. Ako, hindi po lahat ng Marcos, eh, sinusuportahan ko. Ano? Nire-respeto ko dahil Marcos sila. Pero hindi lahat ng mga Marcos sinusuportahan ko. Lalong-lalo na kung alam ko na ang Marcos na ito ay tumutulig sa o sumasalungat sa mga ninanais ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At dahil diyan, ang tinutukoy ko walang iba kung hindi si Senator Amy Marcos. Si Senator Amy Marcos, nire-respeto ko pero wala sa kanya ang suporta ko sa kasalukuyan. Kasi ayaw ko po nung kanyang mga ginagawa. Dahil every now and then, lagi na lamang siyang salungat sa gusto ng kanyang kapatid. Mula sa, sa pag import ng asukal, mula sa EDCA, sa ARCEP, at iba pang mga usapin, particular itong Maharlika Investment Fund na ngayon ay uh, kung hindi ako nagkakamali, sabi sa Senado, baka ngayong linggo na ito, sa susunod na linggo, eh, maisumiti na para sa Pangulo at mapirmahan na. Lahat yan tinututulan nitong si Senator Amy Marcos. Bakit ba ganun ang nangyayari? Sabi ng ilan, katulad po ninyo na mga loyalista, na nagtitiwala po sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos higit sa lahat o na nagtitiwala po dito kay Senator Amy Marcos higit sa lahat sa ating mahal na Pangulo, ginagawa daw po iyan ni Senator Amy Marcos bilang estratehiya o taktika. Alam nyo, dapat ma-determine nyo kung ano ang pinagkaiba ng strategy at saka taktika. Ano? Kapag ka-strategy, ito po yung idea kung ano yung dapat mong gawin sa hinahara para ma-accomplish mo ang isang bagay. Yung taktika, ito na po yung pag a sa pamamagitan ng mga kaparaanan para ma-achieve mo yung objective mo. Ngayon, kung taktika o estratehiya man yung ginagawa nitong si Sen. Amy Marcos, eh tingin ko baka estratehiya pwede pero taktika mukhang malabo. Kasi ang ginagawa ni Sen. Amy Marcos ngayon nakakasira sa sa somehow, doon sa pagtitiwala ng ilan para sa ating mahal na pangulong Bongbong Marcos in particular yung mga solid supporter naman itong si Senator Almy Marcos kasi kung sila naniniwala talaga kay Senator Almy Marcos sa so magiging pagtingin nila ngayon mali ang ginagawa po ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon bakit tactician kung sinasabi yan kasi every now and then yun po yung ginagawa at ipinapakita nitong si Senator Almy Marcos sa EDCA, sa Maharlika Investment Bill, sa usaping importation, at iba pa, smuggling issue at kung ano-ano pa. Lagi na lamang salungat sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Bakit ba nangyayari yan? Alam nyo, isa sa mga factor na nakikita po natin kung bakit parang sa tingin po natin ganyan ang nagiging attitude at mindset nitong si senator Amy Marcos sana hindi siya nadidiktahan kasi naniniwala ako napakatalino ni Senator Amy Marcos eh. Ngunit malaki ang nagiging influence nitong si Daryl Yap sa kanya. Parang kapag kasi nasabi ni Daryl Yap, napapaniwalaan kagad nitong si Senator Amy Marcos. Kaya sana i-distance ngayon nitong si Senator Amy Marcos ang kanyang sarili dito kay Daryl Yap. Alam nyo, walang ginawa ito si Daryl Yap sa kasalukuyan kung hindi mag-brought out ng issue partikular magkaroon ng kontrobersiya sa ating pangulo at sa ating unang ginang. Kung titingnan po ninyo ang Facebook page nitong si Daryl Yap, eh lagi na lamang gumagawa po ng kontrobersiya para pag-usapan. Hindi ko mawari kung yan ba ay paraan niya para patuloy na maging relevant sa harapan po ng publiko o talagang meron po siyang ninanais na parang katulad ng mga kapwa niya na mga DDS, in particular yung mga DDS na Ante Marcos, na iupo ng maagang panahon itong si Sara Duterte. Kung babalikan po natin ang mga post nitong si Daril Yap, makikita po ninyo na talagang sa pamamagitan ng post niya, nagkikreate po ng confusion sa mga supporters. Nagkikreate po ito ng hate particular sa mga ayaw sa ating mahal na Pangulo. At higit sa lahat, nagke-create po ito ng mga agam-agam para po pagdudahan ang paglilingkod ng ating Pangulong Bongbong Marcos at ng ating unang ginang. Hindi niya man direktang sinisiraan ang ating unang ginang, ang ating mahal na Pangulo. Pero kung susumahin po ninyo ang ibig sabihin ng kanyang mga sinasabi, e eh parang gano'n na nga. Alam nyo, hindi naman po kailangan natin na verbatim mabasa natin na sinisiraan ni Daryl Yap ang Pangulo, na sinisiraan ni Daryl Yap ang ating unang ginang para magalit tayo sa kanya o para pansinin po natin siya. Kailangan maunawaan lamang natin na yung kanyang mga panulat o post na ginagawa dito sa Facebook ay sapat na para magkaroon ng confusion sa mga kapwa po natin Pilipino at dapat alam po iyan ni Senator Amy Marcos. Senator Amy Marcos, kayo po ay nakakatandang kapatid ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Kung meron man siguro na talagang makakaunawa sa mga ninanais ng ating pangulo, kayo po higit sa lahat ang dapat nangunguna dyan. At 'wag po kayong magpapaapekto sa mga taong nakapaligid sa inyo, lalong-lalo na ang mga vlogger na pumapaligid po sa inyo na ayaw po sa ating mahal na pangulo. 'Wag niyo po sanang sayangin ang pagmamahal ng mga loyalista. At at uh, maybe yung suporta ng mga PBBM supporter na mapunta po sa inyo. Malapit na po ang halalan sa 2025. Kami po bilang PBBM supporter nag-aalangan sa inyo. Ang mga loyalista patuloy po kayong pinagkakatiwalaan, walang problema doon. Pero sa politika, lalong-lalo na sa national politics, dapat hangga't maaari lahat po kaibigan. Lahat dapat kakampi mo. Pero siyempre, hindi naman mangyayari na 100% kakampi mo. Ang mahalaga yung majority dapat nasa panig mo. Ngunit kung patuloy nyo pong gagawin at paniniwalaan si Daryl Yap, nasasakta ng mga loyalista, nasasakta ng mga PBBM supporter. At definitely, kung kayo man ay iboboto ng mga loyalista, baka ang mga PBBM supporter, hindi po kayo iboto sa darating na 2025 senatorial election. Naniniwala kami na tatakbo kayong muli sa pagkasenador. Ako 100% naniniwala ako na tatakbo si Senator Amy Marcos sa pagkasenador. Pero kung patuloy po kayong magpapaligid dyan po sa mga vlogger na ayaw sa ating mahal na Pangulo, in particular dito sa mga vlogger na grupo nitong si Daryl Yap, eh masisira po kayo sa mga PBBM supporters. E ko ang bilang ng mga loyalista at PBBM supporter hindi po nagkakalayo. Kapag ka nawala ang suporta po sa inyo ng PBBM supporters, kahit iboto po kayo ng mga loyalista, baka hindi po kayo manalo, Senator Amy Marcos. Hindi pagyayabang sinasabi ko, Senator Amy Marcos. Great concern ko po iyan para sa inyo. Yan po ang aking pinag-aalala sa inyong political welfare ika nga. Ano? Dahil sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, wala naman sigurong politiko ang hindi nangangarap sa pinakamataas na posisyon. Kung nabanggit po iyan ni Pangulong Bongbong Marcos noon, marahil yan din po ang na naiisip ninyo. Somehow siguro, sa likod ng inyong isipan, naiisip nyo rin maging presidente sa hinaharap. Pero hindi mangyayari yon Senator Amy Marcos. Kung ang inyong posisyon palaging tumataliwas sa mga ninanais ng pangulong Bongbong Marcos sasabihin ng mga supporter ninyo at ng ibang mga loyalista estrategiya po niyo yan i hope estratehiya niyo pero sana yung taktika yung kaparaanan ay eh makita naman namin na meron kayong concern sa ating pangulo pero hindi ganoon ang nakikita namin eh Bagkos, kung ano yung ninanais ng mga DDS, parang yun din po yung ninanais ninyo. Kaya nga po nasabi ko sa nakaraang mga live streaming ko, utak DDS kayo, Senator Amy Marcos. At ayaw naming mga PBBM supporter ang utak DDS. That is why lahat ng mga susuportahan ng DDS, ayon sa mga napagiging pag-uusap ng ilang mga PBBM supporter sa darating na 2025 senatorial elections ay hindi po namin iboboto. At ayaw po namin madamay kayo doon, Senator Amy Marcos. Mas pahalagahan nyo po ang kapatid po ninyo. Ipakita po ninyo sa publiko na talaga kayo ay para sa kapatid ninyo. Kasi bakit? ang kapatid po ninyo ni Nanais ang ikabubuti ng bansa at ng sambayan ng Pilipino. Kapag ka ginawa po ninyo na lagi na lang kumampi ngayon para sa ating mahal na Pangulo, hindi bilang kapatid, kung hindi sa mga pulisya na ni Nanais niya ipatupad sa ating, sa ating bansa, eh sigurado masosolid po ninyo ang mga PBBM supporter. Eh baka kayo pa ang mauna kung sakaling tumakbo kayong muli I believe ba uh, 100% tatakbo kayong muli sa senatorial election sa 2025. Nagpapaalala lamang po ako, Senator Amy Marcos. Ayaw po namin nakalabanin kayo. Ako in particular, ayaw kong tirahin kayo. Dahil mataas po ang respeto ko sa inyo, hindi bilang isang senador, kung hindi bilang isang kapatid, ate ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya we are praying na sana medyo ilaylo po ninyo yung pakikipagdikit diyan kay Daryl Yap. Si Daryl Yap, kamakailan nyo lang naman nakilala din yan. Ang mga loyalista, napakatagal na na sumusuporta po sa inyo. Panahon pa ng inyong ama, nandiyan na po ang mga loyalista. Itong si Daryl Yap, kailan lang yan? Dati ang dilaw yan. In fact, ang ibinoto nga niyan sa pagka vice presidente nung 2016. Hindi naman si Pangulong Bongbong Marcos kung hindi si Leni Robredo. Ilang beses nang inamin niya ni Daryl Yap. At itong mga nakapaligid dito kay Daryl Yap na mga vlogger, hindi rin yan mga loyalista. Mga dating dilaw yan na bumaliktad naging DDS, ngayon nagiging DDS na anti Marcos. Gusto nyo po bang napapaligiran kayo ng mga ganyang tao? Eh ayaw po namin noon. Kaya Senator Angie Marcos, kung gusto po ninyo na masolido ang suporta ng mga loyalista at ng mga PBBM supporter, isa lang ng request namin. Konting hinay sa pakikisalamuha dito kay Darilyap. Yap. Dahil itong si Darilyap, Yap, ugaling DDS po ito at ang ugali po nito nagugat sa ugaling dilawan. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Bago tayo pansamantalang magtapos sa ating naging topic sa umagang uh, sa gabing ito eh magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Inuulit ko, hindi po ako galit kay Senator Amy Marcos. Ako po ay nagmamalasakit bilang isang panatiko ni Pangulong Bongbong Marcos dahil siya po ay kapatid ni PBBM. Babalik muna ako sa inyong mga komento. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa 289 na manonood po natin mula po sa Facebook at saka YouTube. O, oh, si Marcos Loyalist, anong sabi niya? Sabi niya, suportado ni PBBM si Madam Amy kaya nga kung saan namimigay si Madam Amy na ayuda galing sa DSWD. I hope tama yung sinasabi niyo. Inuulit ko, hindi po ako loyalista. Huwag niyo po akong ituring sa pagtingin po ninyo kay Senator Amy Marcos. Okay? Sino pa? Si Christina Baker, si Super Ate Showbiz na kasi. Patricia Camacho, good evening po. Nora Ilong, kahit buong pinas against ta mga Marcos they will always stand firm as one family sana nga po. Angelina Pasqua Marcos forever ako. Mel Soriano well said top one archive. Join ako sang ayon sa iyo top one. Rosala Dahina Dahino good evening po from Cagayan de Oro. Charita War Gisan hello po sa si inyo. Lailani Bernardes Bernardes malamang ay alam nyo, lahat naman po nang sabihin ko dito kapag ka may kaugnayan kay Daryl Yap, isang segundo lamang nandun na kay Daryl Yap eh. Wala akong pakialam kay Daryl Yap. Wala akong pakialam sa mga vlogger na DDS na Ante Marcos. In fact, hindi ko nga binabasa mga post ng mga yan. Ang problema lang, may mga nagre-report sa akin na mga kaibigan po natin. O ganito ang sinasabi, ganyan ang sinasabi. Kaya napapansin natin. Pero kung tutuusin, mga irrelevant po sa akin yan eh. Kahit sabihin natin mayaman sila, kahit sabihin nating sikat sila, pero mga irrelevant po sa akin 'yan dahil ang point of interest ko talaga actually is para i ang mga plans and programs ng ating pangulo. Pero hindi rin naman po ako magbibini-binihan kapag ang pangulo po inaatake, kapag ang mga pa ang, ang mga pinagkakatiwalaan po ng ating pangulo inaatake, eh nagsasalita ako. Kaya nga ang daming nagalit sa akin, 'di ba? Mga fans ni Bantag nagalit kasi nung inatake nila si Secretary Remulla at saka si Secretary Abalos, eh pinagtanggol ko yung dalawa dito sa social media. Mga fans ni Tebes, nagagalit sa akin kasi lumalagay lang naman ako kung ano oposisyon ng gobyerno. Oh. Eh, ito naman si Sara Duterte, maisingit ko lang. Hindi ko naman naipagtanggol yan. Ay hindi, na naipagtanggol ko din pala once ano, tungkol doon sa panununtok niya ng sheriff. <laughs> Pero, wala eh. Eh, mas pahalagahan ko ngayon, syempre, kung sino yung nakikita kong tambayayong. Alam nyo yung salitang tambayayong, mga tol. Hindi ko naman alam talaga yan. Nanonood lang ako nung nakaraang araw kay Aljo Bendia sa public hearing. Ah, hindi. Public, public, uh, ano ba yung programa sa... Dapat laging handa sa PTB4 alas 11 o alas 12 yata ng tanghali yon. Meron doon isang mayor na ini-interview niya na taga Visayas Region. Sabi niya, kaming mga taga Visaya, meron kaming programa na kung tinatawag po namin ay Tambayayong. Ang salitang Tambayayong ay napakalalim na salita. Ang ibig sabihin po nito ay pagtutulungan ng isa't isa para po sa ikalalago ng kanilang komunidad o para po sa ikalalago ng bawat isa in other words mga tol, parang merong solidarity pagdating sa usaping tambayayong. At hindi ko nakikita yon ngayon kay, kay Sara Duterte. Instead, ang nakikita ko dito kay Sara Duterte is tambaloslos. Kung sino man yung sinabihan niya ng tambaloslos, hindi ko alam. Pero parang nakikita natin, siya ang tunay na tambalos-los. With that, maraming maraming salamat. Hindi na ako magtatagal sa programa. Shoutout po sa inyong lahat. At sana, patuloy po nating suportahan ng ating mahal na Pangulo. Humahaba na po ang aking buhok na itatali ko na. Oh. Ito po ay aking papuputulan lamang sa June 30, 2028. Yan po ay aking uh, visible manifestation of support para po sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Kahit gumasos ako dito ng libo-libo sa conditioner at shampoo, okay lang sa akin. Ang mahalaga, maipakita ko na ako ay committed at higit sa lahat, sa araw-araw na pagtingin ko sa salamin, naaalala ko na hindi dapat ako bumitiw sa pagsuporta sa ating Pangulo. Yan po ang dahilan kung bakit po ako nagpapahaba ng aking buhok. Maraming maraming salamat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe and see you always. Wala na muna tayong exit song ano mga tol kasi hindi ko pa na-edit yung exit song. Nandun si Sara Duterte. Ayoko nang makita sa ating programa si Sara Duterte. Kaya wala muna tayong exit song. Keep safe mga tol. Bye for now.